back to my channel. It's me again, Ma'am si Emz, and for today's video ay magmumukbang ako ng ayan, nakita niyo yan, crabs, lobster, and hipon. So, samahan niyo akong kumain mga labs. And may salad din pala ako dito. Pipino, kamatis, at saka onion. And then, nilagyan ko siya ng balsamic vinegar. And then, may dipping sauce tayo. Gutom na ako. Tara, kain tayo. Ito muna. Yung sarap. Thank you pala sa nagbigay. Kina Ronald and Michelle. Shout out sa inyo. Sana all. Ngayon ko palang naluto yung pinadala yung ayuda na seafood. So, niluto ko lang siya sa butter yung hipon. Tapos, in-steam ko lang yung crabs. Harap. Takot ako dito sa lobster, baka matusok ako. Unahan natin. Taba niya, oh. Makain ba to? Ang taba. Ang taba. Tapos nilagyan ko siya ng maraming chili. Paano ba ito? Ang tigas. Hirap pala kainin. Sarap. Taba, ang dami laman. Ingay ng kapitbahay ko. So, ayan. Ang laki. Ang taba niya, ang daming laman. Ang taba, daming yung dilaw, yung aligibi tawag doon. Kaya mga labs, anong lunch ninyo? So, sinadya kong lunch 2 o'clock para hindi na ako mag-dinner. Ang hirap ng kainin, no?
Lataan ko sana siya, kaso ayon, hindi pa rin nakababa sa lungsod si Ma'am si Emz. Hindi ako lumalabas ng bahay. Ito, mamaya ko na to kainin. Ang hirap niyang kainin. Tsaka ito, hindi ko alam kung makain pa ba to. Anong makain dito? Hindi ko alam kung ano makain dyan. Sa hipon na nga lang ako. Mas madali kainin. Anghang. Ayan, isunod natin ang lobster. Yeah. Ito natatakot ako kasi matulis yung mga ano niya. Hindi ko talaga alam kung makain ko to. Ayan, sarap! So, hindi ko alam kung yung taba ba to. So, sensya naman. Tinatanggal ko yung dilaw. So, ayan. Sarap. Gamitan natin siya ng scissor. Matibay pa yata siya sa gunting ko. Ay! Makakain ka nga, sugat-sugat ka naman. Ayan. Ayan. Tanggalin pa natin. So, diba? Matyaga ka lang. Makakain ka rin ng masarap. Ang hirap! So, ayoko na siyang pilitin ng bunggang-bungga. Ayan. Natanggal din. So, ayan. Ang sarap. Natin siya. Sarap. Malaki din yung laman niya, mga labs. Laba ng laman. Ayan pa yung sabon tayo.
Sarap siyang sipsipin kasi nanunuot yung sarap sa ulo ng hipon. Siguro medyo na-overcook ko to ng konti kasi medyo madikit na yung balat. Pero hindi naman gaanong dikit na dikit. Hindi katulad nung isang ganun mo lang natatanggal na agad. Parang binandian lang. Nakakawala ng poise yung pag kumakain ng seafood. Ito yung masarap kainin na mahirap. Ano rin? Kasi paghihirapan ng balatan. So, try natin open. Tanggal yung pasta ko. Takot kasi ako masugat ng alam. Tsaka ito, hindi na siya nabuksan. Nabasag na siya. Sarap yung pag ganyan mo, ano agad yung laman, no? Bakit siya dumikit? Na-overcook? Ayan. Nadurog na siya. Ayan. Dami namang laman. Taba naman. Ayoko na. Kasi natakot akong masugat. So, dito na lang. Ito lang hirap-hirap eh. Balatan mo lang. Yan, ubos na yung rice ko mga loves. Nagmukbang ako ng rice. Ito, mamaya ko nang kainin. Ang hirap talaga niyang buksan mga loves. Yung crabs. Ito hindi ko, patako na ba to? Hindi ko alam kung paano kainin. Makain pa ba to sa loob? So, bahala na dyan lang yan siya. Display na lang yan siya. Sarap. Nasatisfied yung pag-crave ko ng seafood. So, as usual, mag-isa pa rin si Ma'am Emz. Sige, daming garlic. At wala na akong rice. Ito muna. Ito lang ako kasi hindi magsalad mga loves. Onion, cucumber, tomato, then balsamic vinegar. At saka paminta. Hindi na ako nagsusort. Kasi yung balsamic, parang timplado na rin siya.
Manghang. Manghang yung sauce. Kaya sinisipon ako. So, ayan mga loves, happy tummy na naman si Ma'am Emz at medyo tumaba na talaga ako. Kaya, hindi na ako confident humarap sa camera. So, anyway, nag-enjoy at happy tummy na naman si Ma'am Emz at medyo nahirapan lang akong mag-open sa shell kasi nag-iingat akong hindi masugat kasi masyadong matulis yung mga shells niya. So, ayan, thank you for watching mga loves at salamat, andyan pa rin kayo para sa akin. Bye mga loves!